Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Boards! Ingat ka dyan sa katabi mo! Malikot kamay niyan! Oras natin mga kabisyo sa buong kapunan. We got 30 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. 7:30 na, ginapangita ka na sa inyo. Ay kamanggapong kapalo pabatsyag. Maayo bang ka lang nagapabatsyag, ikaw wala. Oy, maayong gabi sa tanan ha. At syempre, kasama nyo pa rin po Tanghenyo, your Suli Diego Bandido. At syempre, ang napakakulit na si Duday. Salamat sa pakikinig, lalong-lalo na sa iyo, Boards. Manon Driver, thank you very much dahil dala-dala mo ang Love Radio. Kahit saan ka man pumunta, maraming salamat. At syempre, eto, iniimbitahan ko na po ang lahat ha. Uunahan ko na kayo, next week na po ito, ang Aliwan Fiesta 2024. Wow! Tama po mga kabisyo, June 27 to 29. Mapapasa inyo po, unang araw pa lang Pasakali concert na yan. Pangalawang araw, nandyan po ang Reyna ng Aliwan. And on the third day, yan po ang Grand Parade and Street Dance Competition. At syempre, from 27 to 29, nandyan din po ang ating Aliwan Shoppers Bazaar, kung saan matitikman nyo ang napakasarap na mga local delicacies, food delicacies mula po sa iba't ibang probinsya. Luzon, Visayas, and Mindanao. Ay, eto na tang, hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan na natin to. Nagpanggap na doktor sa loob ng 20 taon. Oh no! Nahuli na! Hindi lang daw nagre-reseta, hindi lang naggagamot, nagpapaanak pa! Wow! Grabe! Ang dati niyang staff ang nagchuchu sa kanya nang makumpirma na hindi pala lisensyadong doktor si Doc. Pero si Doc Kono, ayon sa balita, twice nang kumuha ng board kaso hindi nakapasa. Oh no! Ang gusto niya lang daw makatulong kaya nagawa niya yon. Otot mo. Ano tang color? Green na may laman. Okay, wag na natin patagalin. Logican na natin to, Tang. Ay, sige. Para mahimas-masan ang lahat, banatan mo na. Logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Boards. Basic to na mga balita na naririnig natin. Meron din tayong naririnig minsan. Dentista. Di ba? May mga kilala nga ako, nagpapakilala daw na sa mga babae, pag namimit sila ng babae, ang pakilala nila kung ang trabaho nila ay seaman. Oh no! Sabi ko, bakit seaman? Ang sabi niya, para isipin ng babae, pag ginose niya na, sumakay na siya ng barko. Kasi wala ng signal. No. At itago natin siya sa pangalang ano, Tang? Itago natin sa pangalang Totoy Bato. Ang bihira. Now mga kabisyo, logican po natin. Ang mga taong hindi po nakapasa bilang doktor, ngunit nagtayo pa rin ng klinika at nagpanggap na doktor ay maaaring gawin ito dahil sa mga iba't ibang rason. Desperasyong kumita ng pera, kawalan ng alternative na career, mahina ang pagpapatupad ng batas. Yan, isa pa yan. Kakulangan ng konsensya at pagsasamantala sa kawalan ng alam ng publiko. Alam niyo mga kaibigan, Boards, mahalaga po ang edukasyon ng publiko at mahigpit na pagpapatupad ng mga regulasyon upang maprotektahan po ang kalusugan ng lahat. Ito po at dapat tinutuunan ng ating gobyerno, nataasan po ang parusa ng mga mahuhuli ng mga ganitong klaseng problema. Anong parusa, Tang, ang pwede, Tang, sa mga nagpapanggap na doktor?
Siguro pwede pag nahuli ka, tanggalan ka ng isang kidney. Aloy ka. Tama nga naman kasi parang wala silang takot eh. O sige, subukan mo dyan, magpanggap ka ng doktor. Pag nahuli ka, tanggal ka isang kidney. Amir. Oras natin. We got 35 minutes after 7 o'clock and you are still locked in right here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Well, all I could say is basic. Good evening, Metro Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!